Ito po ang inyong lingkod, si Atty. Jose Sison, na bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. Isa na namang natatanging kasaysayan ang aming handog sa inyo ngayon. Kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Kwento na isang taong naging biktima ng kanyang kapwa na tulad ng lahat ng nilikha kung minsay nagpapadaig o nadadaig ng kanilang mga damdaming galit at puot. Galit at puot na naging sanhi ng isang malaking pagkakamali. Pagkakamaling sumira sa kinabukasan ng isang tao. Yan ang palabas ngayong hapon na pinamagatang Inosenteng Kriminal. Happy birthday! Thank you, mga parts! Happy birthday, Andeng. Sarap ng handa mo, ah. Cutie pie! Mukha ngay! Nakakailang balikan, eh. Birthday boy! Ano ba? Kaya na tayo? Best friend! Mabibilaukan ka na! Ay, best friend, mamaya. May pakikilala ako kayo. Magandang bebot. Ha? Nah, ikaw na lang. Basta! Ay, thank you, pare. Ay, thank you. Hey, Anna! Smile, oh! Ana, ito ang camera, smile! Thank you! Pare! Pare! Liga, may pakikilala ako sa'yo! Pare! Hi, Ana! Yes, friend ko! Ana! Gabi na, bakit hindi ka pang muwi? Hi, Ana. Hey, Joey. Sipag mo, ah. Baka mapagod ka niyan. Ah, wala. Tasanay na ako sa ganito. Saan kayo pupunta? Papasok. Ikaw, saan ka nag-aaral? Tumigil na ako, eh. Kasi kung saan nadidisino ang tatay ko. Pero baka next year papasok na ako. Second year college naman ako sa pasukan, eh. Pulis pala yung tatay mo, no? Kaya pala. Kaya pala, ano? Kaya pala, stricto siya nung isang gabi dun sa party ni Andy. Pasensya na kayo, pero mabait yun, wag kayong matakot. Joey, pag wala nga pala si Itay, pasyal ka naman dito. Ang ibig kong sabihin, kayo ng barkada mo. Kasi malungkot eh, wala pa akong kaibigan eh. Oo ba? Siya lang ang gusto mo eh. Hindi ah. Huwag ko maniniwala dito, abnoy talaga yan eh. Aray! Sige, tuloy na kami. Sige, bye. Bye-bye. Ana, sino yung mga yun? Wala po tayo, nagtatanong lang. Pumasok ka na sa loob, ha? Pasok na, baka maligawan ka pa dyan. Bakit? Wala dyan yung mag-ama. Kaya saan? Siguro, isinama ni Mang Nardo sa presinto, ipinosas, para huwag kumerengkeng. So talaga, masyado kang chismosa. Alam mo, dapat sa'yo naging reporter. Ikaw naman eh. Lahat-lahat ang buhay ng kapitbahay natin, kabisado mo na eh. Hoy!
Hindi ako gumagawa ng chismis, ha. Nakikita ko lang. Kaya nga siguro naghihigpit yung ama dyan dahil nakikita niyang malandi yung anak niya. Wala siyang tiwala. No? Umuwi pa nga yan sa tanghali para lang siguraduhin kung nandyan si Ana. Kaya kung balak mong ligawan yan, eh mag-isip-isip ka muna. Sino ba nagsabi liligawan ko? Ako pa! Eh sa buong buhay ko eh, ngayon lang kita nakita nagpapogi ng ganyan. Ikaw naman. Nagpabango ka! Ikaw naman, minsan lang magkaroon ng maganda dito sa lugar natin eh. Ang ibig mong sabihin, pangit ako! Kung nagsabi niyan, hindi ako. Ganon? Ganon. Okay ka lang, ha? Ano pang tinatayo-tayo mo riyan? Ba't hindi ka pa sumabay sa akin? Tatay, may sabihin po ako sa inyo. Ano na naman yun? Tatay, sana po pumirmi na tayo dito. Mukha naman po mabait ang mga kapitbahay. Saka po, tay, gusto ko na po magpatuloy ng pag-aaral. Para ano? Para pagkatapos mag-aaral, mag-aasawa ka na rin, katulad ng ate mo? Tay, hindi ako tutulad kay ate. Hindi ko po kayo iiwan. Ay, mahal na mahal ko kayo. Gusto ko lang naman pong may mangyari sa buhay ko eh. Bakit nagsasawa ka ng mga kasisilbi sa akin? Tay, hindi po. Patuloy ko pa rin po kayong pagsisilbihan hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral. Hanggang sa magkatrabaho ako. Tay, hindi na kayo magtatrabaho. Ganyan din ang sinabi sa akin ng ate mo noon. Pare-pareho lang kayo. Pareho kayong dalawa. Tay! Tao po! Ana! Tao po! Ana! Ana! Uy, Joey! Tuloy ka! Diyan lang ako. Wala. Tuloy ka, tuloy ka. Nakasyal ka. Oh, eh... Sigurado kang wala, ha? Wala. Kinakaroon na ako. Nakakapunta dito eh. Hindi ko naman basta-basang dumalaw lang kasi alam mo na. Delikado. O nga pala, para sa'yo. Salamat ah. Gusto mo ng soft drinks? Bibili kita sa tapat. Hindi, hindi na. Hindi. Thank you. Dito lang tayo, nagkwentuhan na lang tayo. Alam mo? Ganda mo. Ganda mo talaga. Ana, sige, hindi na ako magpapaikot-ikot pa eh. Gusto kong sabihin sa'yo na inaamin ko gusto kita. Hindi, hindi lang gusto. Baka nga mahal na kita eh. Pero nasasabi ko yan kasi yung unang kita ko pa lang sa'yo, iba na hinaramdaman ko eh. Ngayon, ang gusto ko malaman, kung sakaling hinaramdaman ka din para sa akin,
Yung... kung pwede kong malaman. Kung anong tingin mo sa akin. Best friend! Sabi ko na, nandito ka eh. Hi, Anna. Hi, Andy. Saan ka galing? Yan, sa kanila. Ano? First base na ba itong kaibigan ko? Ikaw talaga puro kabiro. Sandali lang, bibili ako ng soft drinks niyo. Ay, okay na. Ay, nililitro pa yung bibili. Love na talaga yung best friend ko. Soft drinks. Labis na naakit si Anna kay Joey. Kahit na siya ay kinastigo na ng kanyang ama at kahit na iniiwasan na siya ni Joey, lihim pa rin siyang nakikipagkita kay Joey. Nardo? Ako nga, bakit? Ay, wala naman ho. Eh, nabalitaan ko kasi na kayo ho pala yung bagong lipat dyan. Eh, pulis daw ho kayo. Siguro ang galing-galing ninyong mamaril, ano? Siguro yung mga ala Rudy Fernandez at PJ yung mga style ninyo. Naku, eh, siya nga ho pala. Ako si Beth. Ay, Beth, yung karni norte ko. Ay, oo nga pala. Pasensya na kayo, Mang Nardo, ha? Alam nyo, dapat dito na ho kayo bumibili ng pang-ulam ninyo. At dahil kapitbahay ko kayo, bibigyan ko kayo ng discount. Hindi naman ako lagi bumibili ng ulam eh. Ang problema ko lang, yung anak ko hindi pa umuwi. Wala tuloy nagsaing. Ay nako, Mang Nardo, huwag na ninyong asahan ang sinaing ng anak ninyo. Dahil tutubo na ang bigas sa kaldero, hindi pa siya dumarating. Ano ibig mo sabihin? Eh, nakita ko sila kanina eh. Magkasama sila ni Joey. Magde-date ho ata. Ang sweet-sweet pa nga ho nila eh. Kitang-kita ko, magka-holdingan sila, Mang Nardo. Ang tingin ko nga ho, mag-syota na yung dalawang yun. Ako, kung ako sa inyo eh. Yung mga ganyan ay dapat tinuturuan ng diksyon. Magtatanda ka na siguro sa mga ginagawa ko sa'yo! Magtatanda ka na!
patayin niyo na lang ako! Wala akong ginagawang masama. Kaya ako nakikipagkita kay Joey sa labas dahil natatakot ako dito. Dahil kahit kailan pa hindi niyo ako naiintindihan. Tao ako dahil anak niyo ako. Hindi na ako bata para lunukan yung mga sampahan yung mga bato na dinadanas ko sa inyo! Dahil mula nung mawala si Inay, hindi nyo na kami tinuring ng mga anak nyo. Mahal na mahal namin kayo, Tay. Kahit ang kuya, ang ate, mahal kayo. Pero bakit kayo hiram na hiram niyo iparamdam sa amin ang pagmamahal niyo noon? Madalas kong tanungin ang sarili ko. Bakit umalis si kuya? Bakit maagang nag-asawa ang ate? At bakit gustong-gusto ko rin umalis sa pamamahay na to? Dahil pinipigilan ko lang ang sarili ko. Ngayon, Tay, alam ko ng lahat ng kasagutan. Masyado kayong madamot! Ay nako, alam nyo, bugbog sarado yan si Ana. Ay nako, hindi talaga siya tinigilan ni Mang Nardo hanggang hindi magkulay talong ang mukha niya. Sinasabi ko sa inyo eh, mata lang niya walang latay. Pare, babae lang yan eh. Pinuproblema mo. Napakarami naman babae dyan. Pero ako, pakin mahal ko si Ana eh. Kaya lang, ayoko naman pumasok sa gulo. Pare, nasa sayo-sayo yan. Kung mahal mo talaga si Ana, eh paglalaban mo siya. Paglalaban ko nga kung nakailangan. Eh kaso, paano ko ipaglalaban ko yung tatay niya mismo bumubugbog sa kanya? Mahal mo ba? Ewan ko. Ang gulo na nga eh. Hindi ko na alam. Yan kasi, ang hilig-hilig pumasok sa gulo. Nakikipag-date pa kasi alam na nga magagalit si Mang Nardo pa holding-holding hands pa na akala mo sila lang ang tao sa mundo! Ay, Beth! Tigilan mo nga yung bunganga mo. Hindi ka naman kamalit-malit sa usapan. Pasok ka ng pasok. Paano mo ba nalaman lahat yan? Eh di, nakita ko kayo. Ano akala mo sa akin? Bulag? Hoy! Matapos kayong maglandian sa harap ng tindahan ko, tatanungin mo kung paano ko nalaman? Tapos ikaw ang nagsumbong kay Mang Nardo. Alam mo ba kung ano nangyari kay Ana? Oo, binugbog siya. Pero, hindi ako nagsumbong, ha? Hindi ako. Ano pa kailan ko sa inyo? Tsaka, hindi ko ugaling makialam sa mga buhay na may buhay, ha? Pare, huwag mo nang patulan yan. She's not worth it, pare. Buti pa. Umalis na lang tayo. Hoy, Andy! Pagsabihan mo yung kaibigan mong bakla, ha? Kalalaking tao, nakikipag-away sa babae. Pare, tara na. Umalis yung tayo. Wala namang mangyayari dito. Hoy, yung bayad ninyo, ha? Hindi libre yan. Bayad! Ay! Ikaw ah!
Kapag wala ako rito, kung ano-anong kalokohan ang pinagkakagawa niyo! Sir, wala naman kaming ginagawang masama. Katunayan niya, aris na kami ni Joey, pauwi na kami. Hoy, di ba pare? Huwag ka nakikilam dito, baka sumain ka! Listen! Sir, tara na pare, huwag ka na makisaw-saw sa away nila! Halika na! Huwag na kang magalit yan. Ano, shit! Joey! Shit! Joey! Joey! Napakating sa ulo mo! Pamasok ka sa loob! Pasok! Uwi na ako sa probinsya namin. Hindi ko na kaya. Isipin mo, araw-araw, naabangan na lang ako ni Mang Nardo. Kahit na hindi na kami nagkikita ni Ana. Paano niya maniwala? Akala niya, niloloko ako siya. Eh, paano yung pag-aaral mo? Ha? Next sem, babalik ka pa ba dito? Hindi na. Doon na ako sa Ilocos magtatapos ang pag-aaral. Total, matagal na akong pinapauwi ng nanay ko eh. Inaantay na nga niya ako, nagkausap na kami kanina. Eh, hindi ka na ba mapipigilan talaga? Desidido na ako, Andy. Salamat na lang sa lahat. Hindi pare, sulat ka lagi ah. Paano? Alas di sa alis yung bus ko eh. Baka maiwan ako. Salamat ulit. Pare, susulat ka. Ingat ka. Pare, huwag mo kalilimutan yung sulat mo, ha? Tuluyan ang umiwas si Joey kay Ana dahil sa banta ni Nardo sapagkat ang tangi niyang layunin ay makatapos ng pag-aaral at bumalik sa kanilang bayan. Ngunit, hindi siya tinigilan ni Nardo. Halos araw-araw siya ay inuusig at tinatakot hanggang sa mapilitan na siyang umuwi sa kanila. Akala niya tapos na ang problema niya sa mag-ama dahil siya naman ay nakapag-asawa na at naninirahan sa bayan ng kanyang asawa at may sariling hanap buhay pa. Hindi niya alam, matapos ang 3 taon mula nang lisanin niya ang lugar nila, Nardo, may isang pangyayaring magpapahamak sa kanya. Sa bikas ni Joey, yung medyo gwapo na maganda ang katawan. Ano ka mo? Nakita mo si Joey? Oo. Oh. Beth, nandito ba si Joey? Opo! Opo! Napadaan nga ho siya nung isang araw sa tindahan ko eh. Tapos ang kabilin-bilin na niya sa akin eh. Huwag ko daw hong ipagkalat na nandito siya. Magtapat ka nga sa akin. Nandito si Joey, ano? Ewan ko. Bakit akong tinatanong nyo? Alam mo ba,
Ang sabi ni Beth, bumalik dito si Joey at binabalikan ka! Ano ba naman kayo, Itay? Ano ba ang gusto niyong gawin ko? Hindi pa ba sapat sa inyo hanggang ngayon wala pa akong asawa dahil sa inyo? Ayokong makikipagkita ka sa kanya! Sabi ni Beth, nakita niya si Joey! Isa sa mga pumatay kay Mang Nalo! Naniwala naman kayo sa kanya! Alam niyo namang, dati pa mainit ang ulo nun kay Joey! Ano ba naman kayo, Itay? Huwag niyo naman gamitin yung pangalan ni Joey para sa magandang record niyo sa pagre-retire niyo! Nananahimik na yung tao! Walang pakialam si Joey sa retirement ko! Ang gusto ko lang, ma-solve yung kasong ito! Basta ako, Itay, hindi ako nakikipagkita kay Joey o kahit na sino pa mang lalaki dyan. Tatlong taong ko na siyang hindi nakikita at nakakausap. Ni hindi ko nga alam kung buhay pa siya eh! Tama! Dahil ayoko nang makikipagkita ka pa sa kanya! Tandaan mo yan! Ano itong pinagsasasabi mo kay Itay na nandito daw si Joey? Bakit? Nagseselos ka at hindi siya nakipagkita sa'yo? Hindi ako nagseselos. Gusto ko lang malaman kung ano ang totoo. Di na alam niya ako! Yun ang totoo! At siya rin ang pumatay kay Mang Nano! Yun ang katotohanan! Nagsisinungaling ka! Bakit? Mahal mo pa siya, no? Sinasabi ko na nga ba eh. Gusto mo lang malaman kung nandito nga si Joey. Sorry ka na lang. Sana lang, Beth, may konsensya ka. Hindi na biro itong nangyayari. Batas na ang kalaban mo! Alam mo ba sa ginagawa mo ito? Maaaring makulong o masintensya ng kamatayan si Joey dahil sa pinaggagawa mo! Beth, ang tanda mo na. Hindi ka pa rin nagbabago. Ingit ka lang! Alam ninyo, kung gusto ninyong gumawa ng kaso, umamin na kayo. Sino ba may pakanan ng pagpatay kay Mang Nano? Papayag ba kayong nagpapakasarap yung may pakanan ng krimen samantalang kayong nautusan lamang ang siyang tatanggap ng parusa? Si Mang Ernesto po ang mastermind. Ernesto Reyes. Pinag-utusan lang po kami. Sino pa? Ayon sa isang witness, ha, may isa pa raw kayong kasama ng gabing mangyari yon. Si Jose Lito Mercado. Sino Jose Lito? May nakakita sa kanya dito. Kung ako kayo, aminin nyo na para madali na ang kasong ito. Para matapos na, maayos natin ang lahat. Opo. Kasama po namin si Jose Lito Mercado. Siya na nga po. Isa na po siya sa mastermind na pumaslam po kay Mang Nano. Tama. Tingin niyo yan. Panindigan niyo ang mga sinabi niyo. Si Nardo mismo ang humanap kay Joey upang ito'y arestuhin. Ngunit noong unang siya'y pumunta sa lugar ni Joey, hindi niya natagpuan ito. Hindi na muling bumalik si Nardo mula noon. Walang kaalam-alam si Joey na siya ay isinangkot sa malagim na krimeng hanggang siya'y dinampot. 7 taon makaraang maganap ang nasabing krimen. Uy! Andy! Pare! Kamusta na? Ha? Long time no see, ha? Galing ako sa inyo eh. Eh, nandito nga ako. Kamusta na? Eto, ganun pa rin. Iniwan nga ako na asawa ko eh. Pati mga anak ko binitbit. Hindi ko nga alam kung nasan na siya eh. Ikaw, kumusta yung anak mo? May anak ka na ba? Hindi, wala pa eh. Yung asawa ko kasi may diferensya.
Nasaan yung misis mo? Nandun, sa Ilocos. Sama nanay ko. Gusto nga sumama dito, eh. Siyempre, hindi ako pumayag. Kasi nag-aalala masyado, eh, mula nung natanggap ko yung supina. Eh, ganun. Sabi ko nga sa kanila, eh, hayaan na nila. Kasi lapit na matapos yung kaso niya. Sigurado ako, mapapatunayan naman sa husgado na wala akong kasalanan. Pero pare, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo. Lahat ng mga tao rito, hindi naniniwalang ikaw ay walang kasalanan. Bakit ikaw naniniwala ka bang may kinalaman ako? Siyempre naman pare, wala. Eh alam ko naman hindi mo magagawa yun eh. Kaya mo, huwag mo na isipin yun. Tignan mo, ilang linggo na lang. Malilinis na yung pangalan ko. Pare, sira. Hindi na lang mo gawin. Silito Mercado? Opo. Inaaresto ka namin sa salang pagpatay kay Mariano Reyes. Itong taon na po akong hindi bumabalik sa lugar na ito. Kahit sino pong kaibigan ko na taga Ilocos, kahit tanongin ninyo, sasabihin sa inyo na nandun ako ng mga oras na yun. At imposible po naman na nasa dalawang lugar ako sa isang araw. Dahil mula ako sa Ilocos hanggang dito, 12 oras ang biyahe. Alam niyo po kung bakit ako pinag-iinitan sa kasong ito. Dahil ang dalawang testigo dito, si Mang Nardo at si Beth, masama ang loob sa amin nung magkahiwa-hiwalay kami. Kaya yun nila ako dinidiyan ng ganito. At yung mga suspects ho na nagsabing ako daw yung mastermind ng pagpatay kay Mang Nano, hindi ho totoo yun. Hindi ko nga ho sila kilala eh, ngayon ko lang sila nakita sa buong buhay ko. Wala po akong sala. Hindi po totoo ang mga salaysay ko na inamin ko ang naganap na krimen. Napilitan lang po ako kasi dahil sa ginulpin nila ako, tinakot nila ako. Ilo lang po. Kuman po, wala rin sala. Hindi po totoo ang pag-amin ko. Pinangakuha nila ako na palalayain pag aamin ako eh. Kayo, Ernesto Reyes, Reynaldo de Guzman, Ricardo Maneclang at Joselito Mercado ay napatunayan sa harap ng hukumang ito na nagkasala ng murder dahil sa pagpatay kay Mariano Reyes at hinahatulan ng kamatayan. Wala ho akong kasalanan. Hindi ho ako mamamatay tao. Wala akong kasalanan! Wala akong pinapatay, hindi ko sila kilala! Hindi pinaniwalaan ng mababang hukuman ang alibay ni Joey. Siya ay nahatulan ng mababang hukuman na nagkasala base sa mga pag-amin ng tatlong iba pang nasasakdal na nagsangkot sa kanya. Binigyang halaga din ng mababang hukuman ang testimonya ni Nardo at Beth sa kabila ng pahayag ni Joey na sila'y may tanim na galit lang sa kanya. At dahil kamatayan ang parusang iginawad ng mababang hukuman kay Joey, ang desisyon ay otomatikong inakyat sa Korte Suprema upang suriin kung ito'y tama o mali. Samantala, si Joey ay dinala na sa bilangguan.
Sana. Ito. Ganun pa rin. Maski pa paano, nakakakaos. Kumusta na dyan sa labas? Ayun. Sa Magnardo. Ako matos na. Naiblad nang malaman buntis si Ana. Ang sakit pa nun. Walang maiturong ama si Ana. Nabuking lang nang lumitaw na ang mga ebidensya. Kawawa naman si Ana. Sinayang niya ang buhay niya. Si Mang Nardo ang may kasalanan niya lahat. Alam mo, pare. Karma eh. Karma, pare. Buti pa, pare, huwag na yan ang pag-usapan natin. May maganda akong pag-usapan. Ito. Para sa'yo. Happy birthday, pare. Maraming salamat. Alam mo, buti ka pa. Naalala mong birthday ko. Samantalang ang asawa ko. Ni Card wala. Sa 14 na taong kong nakakulong dito. Bilang na bilang ko. Kung ilang beses lang siyang dumalaw sa akin. Andy. Nasaan na ang asawa ko? Di ba sinabi ko sa'yo noon na naayos yung negosyo nyo? Si Locos. Andy. Sabihin mo sa akin yung totoo. Sa 14 na taong kong nangyuto, kahit ang sabihin mo, kakayanin ko. Nasaan ang asawa ko? Pare. Matagal nang wala yung asawa mo eh. Sumama sa ibang lalaki. Hindi naman pala totoong inaasikaso yung negosyo nyo. Dahil matagal na pala itong bankrupt dahil pinababayaan niya. Dahil sa pag-aasikaso sa lalaki niya. Alam mo, hindi ko nga pinapaalam sa nanay mo eh. Wala nang napabalitaan ko. Kasi, baka kung ano pa mangyari. Alam mo naman yun. Mahina pa yun sa'yo. Nakita ka lang nandito eh. Umiiyak na yan. Gusto nga sumama eh. Eh, hindi ko na sinama. Gusto ko magpahinga na siya. Dahil nilalagnan. Sa'yo. Ano yun? Ang sabi na abogado mo, ibababa na ng mataas na hukuman ang desisyon. Ang usap-usapan sa loob, ipapawalan sa halaga. Pare, nagkakagulo na nga sa loob. Dahil ngayon lang inaasikaso ang kaso. Baka malaking gulo to, pare.
14 na taon bago lumabas ang desisyon ng Korte Suprema. Ayon sa Korte Suprema, nagkamali ang mababang hukuman. Si Joey ay walang sala. Ang mga deklarasyon at pag-amin ng ibang akusado na nagturo sa kanya ay hindi maaaring gamiting ebidensya laban sa kanya sapagkat sabi-sabi o hearsay lamang ang mga ito pagdating kay Joey. Walang pagkakataon si Joey na questionin ang mga nagsangkot sa kanya. Ayon sa batas, ang karapatan ng isang tao ay di maaaring mapinsala ng deklarasyon o kilos ng iba. Ito'y magagamit lamang laban sa mga akusadong umamin at hindi laban kay Joey. Maliban dito, ang mga pag-aamin ay binawi rin ng mga umamin dahil sila raw ay ginulpi at pinangakuan ng gantimpala para lang umamin. Dahil nga hindi maaaring gamitin ang mga deklarasyon o pag-aming ito, sinabi ng Korte Suprema na hindi sapat ang ebidensya na nagpapatunay na si Joey ay nagkasala ng walang alinlangan at duda. Napatunayan ngang walang sala si Joey sa bandang huli. Pero siya'y nagdusa pa rin ng 14 na taon sa bilangguan. Kaya bang bayaran ng salapi ang mga nawaldas na taong ito sa buhay ni Joey? Hindi lamang si Joey ang biktima ng makasalanang mundong ito. Marami pang iba. Marami ring ibang katulad ni Joey na naninindigan at lumalaban para sa tagumpay ng katotohanan. Sila ang mga bayani ng katotohanan. Gaya nila, ang katotohanan ay dapat ring ipaglaban mo. Ano, best friend? Ano ka ba? Bakit ganyan pa naman ang mukha mo? Nakalaya ka na. Ganyan ka pa rin. Dapat ba ako magsaya? Dahil sa 14 na taong pagkakakulong sa akin, dahil sa kasalanan hindi ko naman ginawa. Andy, napakalaki ng pinagbago ng buhay ko dahil sa 14 na taon na pagkakamaling yan. Pare, pwede ka naman magsimula ulit eh. Di na ako bumabata, Andy. Wala na akong lakas para magsimula ulit. Anong plano mo? Babalik ka pa ba sa inyo? Kung gusto mo, dumito ka na na. Doon na lang tumira sa akin. Tutulungan kita. Ano? Ay ka? Hello. Ikaw ang pag-asa. Nasa'yo ang ligaya.
sa piling mo. Salita, di itang pagdusa. Madilim na kahapon, di ko na alam tana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nang bago. Ano ba nang mangyari? Di kita iiwan. Ipaglalaban. Thank you.